أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na ditaruh di panalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala, minisampay tanukmang ko lalagi din niya masa subatan Allah subhanahu wa ta'ala ang kutamang ditanu di pamangnin si Allah subhanahu wa ta'ala aging kaiya mga lamba umurtan na si pusat sa ikaw suswatian ay ditanu di manggalabak nagyong kuta mga simba sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala ditanu di pagaminamin si ikaw Allah kasabapan ng kaiya ditanu di kang galabak ka sa ikaw mga simba sa ikaw Allah ay pakasultan sa ikaw surga. Ay tanong sumpatan ng kutwa minuna di tanong dimendingan ipantag si iko kapakangkir kaguna ang kutwa mapiya abulayo ka sabab sa kutwa kaya piliyang kau mialoy tanong si iko minuna ang kutwa kapanggay ang kutwa layok di na ginawa ay ang mapiya si iko katatago si iko dunia. Imantong na ayap man na magaluin tanu naging kaya layo o di na mapia ginawa sabab sang puto kaya pakapili ka napakanggir kaaguna si iko masa ako taling umakaangkot wa kapatay. فالصاحب المؤمن ينفع صاحبه إذا نام في فراش الموت. ما naging kaiya layo kamapya na parang gaya guna si iko tao si iko masa ang matagus kanyan sang kuto alis kanyan matataling umas kanyan nakapatay. Saan ko tumasa katataling mo man yan nakapatay na parang gero na guna ang kuto alayok yan sabab sang kuto kababalo yan ang mapi pamikiran o di na agaman yan na kakakadagan yan si eko mga sugon wallah subhanahu wa ta'ala. Paganir na kinggiro na gunang ko talayo kaya na mapia si iko mas kaputay niyan na yada ulahu mana agyang kutwa kipa mga ninyan uli na sang kutwa karaganiron nagkapakaya pumati niyan sa mga ayat pumata niyan sa mga ayat uli na kutwa mga tawar kalubudirun sang kutwa mahuputan niyan gitu is ikadua hingga ya guna ang kaiya mapia abulayo ka. Ikadua kib ganyan no sang kuta mas kaputay niyan na yudakir bi ayuhsinal dhanna billah. Igyan ko to kaputay manusia na sang kutwa karganiyan na miyalirun na sunabi sallallahu alaihi wasallam asi kumasa kaputay manusia na kabergutu mana ang mababergsut tao aputay sang puto wakargen o kahasagad ka o kapatay na berang-berang ap kepikir manusia berang-berang ap kepikiran na yang puto mapi agulayo ka o di na mapiin pada
sa bansang kutwa kaya pa kang ginawa inyo na mapakatadam kaniya si ikwallah na inir ka di makakaso-kasoy ang kutwa kapakapiang ka aldan ka uli na arangan ka si ikwallah kaigiran ad na mga tawa maginamiyat taling umakapatay na di mamanaro sa mga rarata uli na di mga pipya alam panapagkatuon na niya ni panditan swallah sa kuta mamdata din balabor ng kutwa mala ingit tapong wallah miya panisakit ibarat na kapakaya din yan panimabman dengan na budin yan epos sa aginaw niyan sa makaisisa sa kutwa karag ni ron nagyang kutwa mapi abulayo ka na mapakatadam kanyan hindi niya kali makakasukasoy ang kutwa kapakapiang ka arangan ka si ikwallah gan ka si ikwallah taman sa magaway ka sa kutwa mapi arangan si ikwallah na makasibar ka ikatlo na ya'muruhu bis sabr alal marad mana ang kutwa mapakatadam kanya sa makasibar ka sa ikum isusugat rakapan niya kita balaboro nagira aso tao na miya sakit na tanto kumarag na sakit na igira na lagi dito mambuo di pakasabar na diskan niya ni makapamanaro sa mga rarata na aya pinakamapya na igira na bulayo kautaw amapia na igira melin ng kutalayo kaya na lagi dito betadian na panama-nama rin yan kapangusyatan yan si iku kasabar ayal nino ni makakaso-kasoy ng kuto kapakasabar yan kapakatigriyan na aya pakadakalan yan ng kutadikar kabatya sa Quran katintad misik wallah kakalo-kalo na irilaon wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa mga dusa siya nga na namasa na gina ni masa makakailangan ka ang kutwa mga pipi abulayo ka mga pipi ay peda kamasanan da kapipi ginawa masanan ayabu mapipikir ka nagyang kutwa kapakapi ginawa nga na aya mga kailangan siya ng kuta aya makaliyot ka nagong ta mga tao mapiam ki musawirir ka mapia nier ka di maturo mapakatadam ka niya si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagyang na lagi na nabutad na siya na beton sang kuta mga tao ang mga pipi abulayo ka ad na paratyan niya si ikwallah subhanahu wa ta'ala padpan sa kibngir kaguna ang kuta bulayo ka kamapia si ikumasa akagawafato manusia na yulakinuhu la ilaha illallah fa idha qala sahibu wa mata dhalika wa mata dakhala al-jannah liqawli sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah na yung utama piabulayo ka uli na mapiain pada na mapakasabot ka niyan dinyar ka di makakasukasoy ang kutwa la ilaha illallah agitu la ilaha illallah asataw at turun na makasuls kanyan si kusurga tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah sadna tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ayam muri-puri amat turyan na la ilaha illallah na makasuls kanyan si kusurga samanan na isad na bulawan apkinggir ka ang kutwa layok ka naging kanan akapakat tadmanir ka ayamala ng kutwa kapakasabutanir ka idinir ka di makakasukasu la ilaha illallah na digit ko tumapamasa at bulawan perak muntia ang kutwa kinisabutin nagakula ilaha illallah abis sabab sa ikulayok ka bapira-pira mga tao aya mga bulayo ka yan na di mga pipya agon sa pamilya niyan na di mga pipya na did na mumya katungon si kula ilaha illallah na siling kiya pantag kapatay sang kutwa di na ni ka pamanaro sa mga rata la ilaha illallah yan na igirad na inpada ka uli na ginawain ka miyapili ka ay ginawain ka para si wallah na igiram yung ang kanan lagi din na namasa nagpakang gaysirar kaguna apki Pagkitong irar ka ang kutwa la ilaha illallah akasabo panuto sa emori puri magturo ka nang kanana la ilaha illallah asad sa tao at turon ay muri puri magturo yan ang kanana kalima na
ipakasulyan si iku surga. Bisyak sa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anto nakman ikaparanggay ang kaya mapia aginawa is ikureno kapatay o manusia. Fasahibul mu'minus salih yanfa'u sahibahu ba'da al-maut. لأنه سيقوم بتغسيله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه على السنة بعيدا عن البدع والخرافات ويدعون بدهر الغيب. Ayan daw niyan ng kutwa tao aad na ginawa niyan amapia ang ginawa niyan na para si kwallah naguemini pili yan ang naginawa na agis kanyan na para tiyan si kwallah na paranggay si iku tao si iku masa uli na si iku riyan o kapatay niyan. Pag nirang nakaparanggay ni naguna nagyang kutwa kaprigo isang kutamyatay na igiraad na ginawa yung kaamapya na ayan na mga po na prigo ka mas kanyan. Mana kumakan niya sangkuta masa akan pumaygwir ka sa iku kiawafat manusia. Di na sangkuta kiawafat manusia nagketindig kanya ng kuta bulayo kayan amapia ad na paratin niya si kwallah. Badi pira-pira mga tawa prigun ay panaprigo ng kutwa ipsebayang di na amapia amalian udah pangkapi perumin. Naigira ang kutwa tao na ad na bulayo kaya na mapia nas kanyan di mangunaan sang kutwa kaprigon naugyang kutwa kapanon. Kumakan niya pasang kutwa mas aga kapanar ka napipi ang kanyan ay amala ng kutwa kasimbayang irka nas kanyan di mangunaan. Naugyang kutwa kipalabang ko manusia naigira na bulayo ka kaamapia akapit kusum na nas kanyan ni magular ka at lindingin yan ang kutwa kipalabangar ka sa diskan yang kasawan sa mga bid'ah. Mana ay manggalbak ng kuta mga sunna ada misa na bid'ah si kumas sa kipalabangar ka. Nauriyak man o kilibangar ka nagyang ka iya bulayo ka amapya na di kanyan din dua di kanyan ni pamangani si kwalla aril ang kanyan si ko mga masa as kanyan na matatarambisa na ipupalad kanyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ni sabab pa kailangan na ipkut ang tanong mga bulayo ka ng koto na barat yan si Allah at nakalak yan si Allah baking ginawa itanuron sa kapaking ginawa ay harap tanuron na suat-suat si Allah nagu yung kutuwa mapikir tanu ang kuto kapang ginyarak tanu aguna si Korean o datano pang kaganati ko dunia na amalan na siya kaganati tanu si ko dunia. Iti sabab pa inaliwala agubian tugien ang kuta mga tawa orian no piyak kaya pangado mga inpediran mga bulayo kairan na malalamba ang kuta pangniran sa ikwallah. Walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Mga tawa tigwalla amya makataling masiran orianiran mana may orianaya o may ngawawafat din Eran ditiroon na yakuluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mana papalad niran sa Allah adila ni pa mga ni sarila ang kuta mga tao amya nga una niran si kuparatiya. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Adila ni pa mga ni sikwal adi kataguan ang kuta mga puso ilan sa siig na gurarangit. Sikirano to sukosirano to amya nga maratiya amya nga una niran. Nagukad niya namin na matanas ka na makalimun ang masaling gagaw. Mana agyan kaya mga tao mga pipiya inpeda na si Koreano kawafat ang kuto mga unaniran di na mga pag mga ginawa iran na di na po pala din si kwalla arilan siran wallah naginan imya katuman ang mga tao sa bulayo ka auren o kay pusyan na adna tao adinan di pa mga ni sarila si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Walapan sa kinggaya guna ang kaiya mapi aginaway si kutaw amyarat yaya amya kapilis kanin sa ipagibda na si Koreano kapatay niyan kasi siya ng kutabulayo kaya na mapi agkabisita niyang kukuburian nagudin niya di pa mga ni sarila si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ay malana din yan di pangilian sokit yan dumani kasyap ang kuta mga wata ang kuta miya wafat
daw yung kutwa kapakapian yang kiran ginawiran daw kapugin yang kiran sa mga pipiya. Ayan daw niyan na gingkay ang mapiya ginawa ay na oreno kawafat ang kutwa ginawa niyan na bisita niyan si kukuburian. Nabar ko to punggulaw la umarata bulayo ka. Ani kikubur ka na rubum ya taman. Naging kaiya mapi ginawa ay na pumakaw marka kukubur ka. Na ay awidon niya na pangnis iku Allah. Aril ang kanyan irider ka sa mga karibatan ka. Pakaslang kanyan sa maliwanag baliw niya ng kutwa kubur ka surga. Aya mapi aya mala ng kutwa pamilyang ka. Napsungon yan sila nasisiyapan yan sila. Ipangalim ko yan sila. Ginan sukap pa ang gayaguna. Ang kutwa gulayo ka kureno kawafat ka siku na mapadalan ka siku kubur ka. Sip mang ko kapakataling umas sa alungan na mori. Dapat sa kapang gayaguna ang kaiya mapi aginawa ay udi na mapiin pada. Nagyang gatigan na tao amya kapili sa ginawa iniyan na si isa alungan na mori. Nagkapadkanos si ko tao ap bakang giro na guna ang kutabulay kayan. Kaya katiro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'di adub illa al-muttaqin. Sa isa alungan na mo sa mga sugiginawa ay bubulayo ka sang kutamasa manas alungan na mori na susabuad kirang kusabuad na maririduay illa al-muttaqin na ayabu di makapiriduay ng kutwa ad na mga kalakyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Mana ang kutwa mga tao mingi ginaway siran apara si Allah ana paratiya makalom makamasiran sa alungan na mori na sulangon umalayo-layok amya kang bibina sa isira sa alungan na sa dunia na miya ragunira ng kutwa ungaw galubakira sa alungan na mori na piriduwi sirar o ay manin na pumagang niya sa sirar na ayaw budi pegang niya sa dagyang kutwa mga tawa ad na paratyan niya si Allah ad na mga kalakyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Si mga hadith na tigman niya nabi as-sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Pito at tigman niyo nabiya pakasirong ni wallah siko sirong-sirong sa alungan na mori. Dito sa alungan na kasirungan inuntanang ko ta sirong-sirong Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat sa miyalo yun nagpakasirong sa ko ta sirong-sirong sa alungan na mori. Nagyang ko ta dua katawa mama at tahabba fillah. Ijtama' alayhi wa tafarraq alayhi. Dua katawa mama lagi dumama anta kababay. Mikababay ay siran mana aming ginawa ay siran para sa ikwallah milayok siran para sa ikwallah miyaging pedasiran para sa ikwallah aya tuladan ito na aya sumpataniran na agama aya sumpataniran na paratiyaya aya sumpataniran na mapiagalbak ay kasusuat wallah ijtama alayhi rusiyan miyatimo sangkot ay kasusuat wallah wa tafarraq alayhi dagus isiran miyakang belag sangkot ay kasusuat wallah na mga tawaya bakaw masiran sa alungan na mori nagpakas lang sinan sa maliwanag nagpakas sirong sinan sang kutwa sirong nga si alungan na mori masaw to masa adid na kisirungan inuntan ng kutwa sirong nga wallah subhanahu wa ta'ala. Yan yung sabab kailangan na sutaw na mapangilinin sakit yan dumana niya ay di niya may pluma mga tao ng kutwa na paratin yan. Gida kasi kung mga tawa, miya kada ginawa ya paled mga pipya. Mga lay amal. Ay di rin kang galbak, ay di rin ka pa kang giginawa ina para sa ikwallah. Ay di rin ka pa magugupa na galbak, nas mga galbak ay kasuswat wallah. Di sila makaptitigran wa sabab sang kutwa mga amal. Uman isa na ikakadil iyo padiyan. Para ngayon padiyan ang mga pipya. Na andin ni maad na siya kulat-kulat tumya maratya. Na miyang kwairan ang kutwa kabaya wala akang giginawai na tigumpia silan si kudunya iran na amala na si isa longan namori sabab sang kutwa kabanggayo man isa si ikon padiyan ina ni sabab kailangan na igira makipaggiginawai ka lew-lew ka na pangiling nga sakit matuon ka ng kutwa mga tao na paratin ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Subman so in pud amarata
mana baradusa suranga o pipiya. Naging ka iya sahibul fasiq ayam ni na marata alayok songklid di na inimpeda marata na lagi dito membuat pagabinasar ka sa eko dunia ka agusnya ko kawo kekawafat ka Korean agusnya ko Korean o Korean o kapatay ka agu amala na si isa lang namori yan ka iya bulayok amarata o di na inimpeda amarata na pagabinasar ka sa eko kibabatug ta ko dunia paganeron na pera-pera at tigman niya mga ulama itaw amya kapanigupan udi na miya drug bisa babi kariniso udi na kariniso may sabab sang putwa inapeda amarata bapira-pira pipiya na minitunayan ang kaya tao abibinasaan niya na ginawa niyan na sabab sang putwa budyuk na miniswaswa o na miya binasaan niyan mabu ginawa niyan bapira-pira at tigman niya mga ulama manusia azana bisababin qarini saw maana ang manusia ang yakasina sabab sang putuwa maratain peda ayam yang gelebagyan ng putuwa di kasusuat wallah sabab sang putuwa kaya paghibulayo kaya sang putuwa marata iyan tangan marata ipamikiran marata igelebak ang ginawain bapira-pira at tigman niya mga ulama manusia ang yakainom sa pakaberg bisabab sang putuwa maratain peda bapira-pira at tigman niya mga ulama itarak insanin min insanin tarakas salah manusia amin ibagakan sukap penambayang yan kaya perata-rataan yan sumbal aroksyan bisabab sang puto ginawa iya marata ayaman na bulayo ka di mape ulaula pera-pera atigman niya umang ulama ibai asmasapang sa orat na inibagakan ang puto hijabian ayaman karambingan niya si kauratian watabarrajat bisabbi qarinatis saw ayaman niyan na minibagakan ng putwa hijabian sabab sang putwa kaya paking ginawa niyan sa iya di mapia uli na dato di mapia na sang ka na namasa na upang mga magilin na aya sabab akiyabi na sa ero na sabab sang putwa inimpedayan di mapia bapira-pira at tigman niya mga ulama iyan na ba iya tahiratin afifatin mana sutya ba'i daaban yang kalalalungan asbahat minal bagaya waqtarafatiz zina na mimbalus kanyan marata ba'i nagwalagalbakin nakasina sabab sang putwa ayam niya to niya nabulayo ka naging puta marata layo yan na kinabay ni kung tumanutuda sang kaiyamasa gira nga piyad ni ka pipiya mo tabay ni gira miyato niyan na di mapiya na katugugali na niran sang kutwa din yan sang kutwa ka pipiya niya nakitugali niran sang kutwa marat abatad gira ni sabab pa kailangan na sa mga loks na masya piran sa mga watairan igiraan niya ni pagunutan na sa di mga pipiya ko mga tao na spinian ang kutwa watairan mana pakadili na niya siya kumapia sinyan gawi asang puta mapia ayap pelubay niya sa ukit nami pleo kuwata yan na sa mga pipia kau dingo to sapare na di sumala at tingman niyo mga loks na maulog sang kutuwa di mapia din dua-dua nagkulugs kanyan sang kutuwa di mapia lagi submarat aginaway marat abulayo ka na yadu sahibahu ilal maasi wad dunub warubbama da'u ila al-kufri ba'da al-islam kana tikman yung mga mampunay sa ilmu ang kaya maratain peda na ayat ni dulu niya sang putalayok yan na sukang baradusa kang galabak sa mga supak sa ikwalla na ukang baradusa kana akapakaipan kas inyan dulu na siya pakeper orian o kaya pag-islam yan kapakaya ad na mga layok kasisan patagilangan niya sang putang baradusa ipakapian niya ka di buntal lang utak ang baradusan diyan ka di muntalan tama sa maggalabak ka ano na mga layo ka kapakaya si kanyan mo lupo ka kafir kabagag sa sambayang mga galabak kisupak sa eko kababaloy nga muslim miyakay sa nasi kumasa o mga sahaba na ad na sa katawa mama miya panutun sa hadid miyakataling umas kanyan si isa Makka ayam tadi na kafir na may tubo na
Yan ni Panginoon sakit pasul din sa Islam. Nami aloy usabad at tira na may tubo na mag-Islam. Si kusabad da riwaya na tira na may Islam ang utamama. Sangkot wag yung pag-Islam yan na kaya to kawan to ulayok yan, nagugulayo kaya na kafir. Na piyag-spesyalan ang kutwa ulayo kayan asimaw sek ito nagsamor si asun sa Sham. Na guni ko makakasuy si isa Makka ang kutalayok yan. Na miyato niya ng kutalayok yan na may Islam. Na piyamanutulan yan. Malong niya ng piyamawingan sa Islam, piyamawingan niya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya budyo kaya ng kutwa miya Islam alayo kaya na waakhadha bi kalami hatta irtadda anil Islam. Na aynan miya parat yang kutwa katiro ang kutwa bulayo kaya na taman sa miya kapmortad ko Islam. Ay miya kabinasaw. Nagyang kutwa bulayo kaya di mapia. Nasisalo nga na mo rin na makapsindit ang kutwa mga tao. Ang miya gawi ang kutwa layo kaya si iku di mapia. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتاه ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ay ang timblen ang kutwa mga tao ang mga lalong miyagawisiran ang kutwa mga layukiran na si kung salong na mo rin na mapamakbiran ang kaiya mga tindubiran. Apan sa dira ni matiro na ay ubabu dakan makualayok si pulan sa benar amya dedaga kunian si kutadum ku Allah subhanahu wa ta'ala kuni ko makataling marakit mata na su syaitan ay betadu syaitan na si iku manusia na plimpang niyan ang kota manusia na diyan kanyan mako masutaw sa isa nga namori na ingin di ka pangbitan ng kota bulayo kaya na marata na gitu sumasa adiru perang gayang kotwa kasindit da baro king gaya guna ang kotwa kasindit pambauman kasabu sa miya pasad kasi kulunya na pad sa miya pambauman ng manusia nagyang kutwa kiyakwa niya na bulayo ka sang kutwa marata ataw marata bulayo ka la ilaha illallah na gyang gayap man na bulayo ka amarata na si kapanggini na marata si urian o kapatayo taw urian o kapatayo taw na swatigin so karina so marata bulayo ka na yadur sahibu hatta inda al-maut na kabinasaan ka niya sa ikumas akaw kawafat ka farubbama da'ahu liyamuta ala ghairil Islam kapag panakapagugitaan na adna tao sang kutamas akaw wafat yan na ay dulun ka ang kutalayo kaya ay ginulun ng kutalayo kaya nagbutwa sa lako ko Islam kaya sinagadanan si kumasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam mismo subo pa yan na su Abu Talib amun Nabi sallallahu alaihi wasallam na si kumasa kagawafat yan na nasisati man na napasyan na aya makauberon na sulayok yan na su Abu Jahal amarata alayok na guni ko katukawan to Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyagapas ang makataling mas kanyan si ko ama bapa yan na siyang pakataling man yan nun na Peter urong Rasul sallallahu alaihi wasallam ay bapakulay na tiruang kasula ilaha illallah aginan sukatiro ang kapsuk si anakan skaun si isa lang na mauri si isa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala apitiro ka na misaba prosang kutamarat agulayo ka agito sa Abu Jahal nadyan ditiron si kumabuko tumamparon sa sabala at tingin man ay ko Abu Talib at targabu an billati Abdul Muttalib o paman na ikagwad ka so agama o Abdul Muttalib pagaringa ikagwad ka maana apang gawin yan mamusik o agamayran na nasu Rasul sallallahu alaihi wasallam na diyan ni kasukasuin na ay abba pa kulay nagtiruang kasula ilaha illallah inasumam sa Abu Jahal diyan ni kasukasuin at targabu an billati Abdul Muttalib tama na tigman na yung mga ulama sa miyakalyos kanyang kudunya uli na miyawafats kanyan luminiwang kutwa napasyan awahu yakul la bal ala millati Abdul Muttalib dia pay niyan sula ilaha illallah kana tiyan kasiyakuku agama wa Abdul Muttalib la ilaha illallah fa kharaja kafiran min hadhihi ad-dunya bisababi qarini saw
na miyakalius kanian sang kaya dunia kafir sebab sang kota bulay o kaya na niya agito sa bujahan. Kapakainan amang gulula ko manusia. Kasagadan ay gidakwa na anak wafat. Nakanabinan para sa buta ang kutwa may wafat. Kamuntod siya rin, adi siya rin ni mamagistorya, di siya rin sisigupan, mamaninga. Na din namin yugupiran sa ang kutwa wafat. Ayaw bumin yugupiran ng kutwa kiyasaran iyan na doon yan bisa bujo la ilaha illallah. La hawla wa la quwata illa billah. Nah, urep man o kapatay ang manusia. Nagpakabinasyon pa ng kutwa layok yan, adi mapia. Udi na bulayo kay na di mapia. Misabab ko layok adi mapia, nagkabinasaan niya ng kutwa, ginawa niya na miya wafat, bijahlihi, nulan sang kutwa kainurantin niya. Paganiraw na wala yada'u lahu. Kaya minuminus, tadi ganyan ni po mga nisab, si ikwallah sarila. Wala yusalli alay, nagudi kanyang pansembayangan. Bal yakif kharij al-masjid wala yadkhul yusalli ala sahibi. Kapakaya so layong kamarata na si kumakan sa masjid na ilay niya na kapsimbayang irka. Din pagugupa. Daming iningin niya kaguna. Si Koreano kaya wafat ka. Nakapakay pa na yung otwa layong kamarata na Oriano kapawafat ka na sa kanya panipugulwan sa kapunduwil irka, kapunduwil irka sa Karabaw, ay malamamanti imaratabat. Paglalabag sa bid'ah. La ilaha illallah. Kapag kabinasaan kaniyang Koreano kawafat ka, sabab sang kota jahl ang matatag. Pangad niya ng kota mga bid'ah. Kapag panawan na mga sekreto nga na pumanutod niyan. Mga lagi dito niya ni pamaguyog-yog ng kota, mga amal ka, mga rata, ay nitubat ka sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Naginan na, layo kanan, marata, di ka pa kang gayaguna. Sip mang kuan mga namori, nagyang gating mga ulama ang kaiya barat alayok. Nagito ba? Makaprido ay ganos sa along namori. Al-akhilla yawma idin ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Sunggi ginaway, malalayo-layok. Nam kabaloy sulat tira si isa lang namori amarilin wisiran. Inon tabuang ko ta mga tawa na mga kalakyan si ikwallah. Mapendingan nga panutaw, ya layta bayni wa baynaka bu'dal masyriqaini. Pabitsal karin. Mapeningan nga panutaw ang kutalew betabo kikiyarak tiab na nila tratan ng kayam sebangan sedepan. Tantu ako miyak karat-karat alayo. Mapeningan nga panutaw si isa lang namori sabab sang kota kiya bina-bina sa eron ang kota bulayo kaya sabab sa sakanya na pamilya sa mapi ikuda si dunia. La ilaha illallah. Ito sabab pa kailangan nakapangilian tanusokit na mapia batuon tanu ay pagtulutan sa kaya kinutag niya. Kaya malan ang kuta kapag iplaw-layok na mabaloy para si ikwallah. Mabaloy para si ikwallah. Igida amya baloy ang kutwa layok para si ikwallah na ikiswa tutuwallah. Madakala hadith at yabang tugasan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pad sa mga hadith amya aloy abiyang tugyan ang kaya kang giginawa iya para si ikwallah. Nantigman yung Nabi. Man sarrahu ay yajida halawatal iman. Sad na tigo Nabi sa ikapi ginawa niyan, mataama yan, mataon yan ang kutwa kamis o paratiya. O di nakataama na yan so kamis o paratiya. Fal yuhibbal mar'a. Nakabubay ay niyan so tao. Mulayo ka yan. La yuhibbuhu illa lillah. Ayak kaya bubay niyan sang kutwa layok yan. Na para sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Na di mapadalamsan. Kaya bubay yan ang kangutaw. Di yung utataw. Ayak okay tak kaya kabubay yan sang utataw. Para sa ikwallah. Para si ikwallah. Nagkutaman ka kung so kamis o paratiya. Allah. Gira na bulay mo ka, miyaso at kaon, para si ikwallah, na mas kutumo ka pan sa kanyan, adi sutito pagaringa. Kasabab sa ngutak kiligaw na ngutak paratiya. Na aya, paratiya, aya, malayo ka mapin, ang ngutak meleng ka, na aya, kataliman kaw ng kutwa. Islam, yung ngutak mga sugun, wallah. Kataliman kaw suwallah, maana, magpakatadam kanyan, para si ikwallah. Ginan na. Hiram niya katungasan na baka wari makapigganwa ay sumpah tanya na para si ikwallah. Dago tanto niyo kaimpiden ang kuto dinudigang ginaway. Dago malap tigupian siya ko din yung kapagagama.
Di ka na makaptigdan wa taman sang kuto ay manan yan nakapangaloksyo na mapipikir naman niya sa padiyan ay mala na si salong namori nas kano panimalayag sa salong namori daw makatubakan si salong la ilaha illallah. Sigo mga hadith na tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tahabba rajulani fillah illa kana ahabbahuma ila Allah azza wa jal ashadduhuma hubban li sahibihi. Ay atir Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa din sa tao, sa din sa kabubayai, hindi na, sa din sa kabubayai ay dua katao amama, hindi na dua katao babay. Ayat yang ginawa iran na para sa ikwallah, mana bidayok sira na para sa ikwallah. Inunta at tigman ni Nabi na ayam membetad, ayam kulaulan, ayam kabubayai kiran wallah, ayam kabubayai kiran wallah, sangkut dua, abing ginawa ya para sa ikwallah. Ayat kebubayang kiran wallah nasa din sa malai gagaw kapedi kebubayan yang kupagarinya amana milayo ko na para si wallah nam aya makalbirkan of kebubayan wallah nasa din sa malai ibubaya ko pediin aya kap kebubayan nun na para si wallah aya katulad din ang utak kap kebubayan na para si wallah na aya kiapaking ginawa ko nagi para ko Islam agi eskanyan na ad na paratian yan dinggelebek sa mga pipiya na sa din sa kailot akap kububay ko na kailot akap kububay ka wallah subhanahu wa ta'ala ina ni sabab ay gira miya katong tanong sa layo ka ada paratin ni si wallah mapi amal na kanabo paltek aditan nila pa ginoy pipiu amagi pun ginoy tanoron aswas at si wallah subhanahu wa ta'ala nabatan ron gataboy sa kasiig udi na katip tiputan us kanyan udi na si tanong ko mapi agal bakya di kas kanyan na ay support ang tanong nagu kibubayan tanoron to nagu ay mala na yung kutwa kapag itpiliyok tanoron aswat si wallah subhanahu wa ta'ala. Siko mga hadith hadithul qudsi Nabi Ali wallah subhanahu wa ta'ala at tingnan niyo Allah akan haqqat mahabbati lilladina yatahabuna min ajli miyapato tatigman niyo wallah ang kutababayakan sa iko mga tao ami kikababay isiran minggi ginawa isiran apan tagrakan nago miyapato tatigman ni wallah ang kutababayakan sa iko mga tao adi silan di bibisita iya para suaswatra nago miyapato tatigman ni wallah ang kutababayakan sa iko mga tao adi silan di kekalimuay di silan di mamagaleba ay di ni ka pamagaleba na suaswatra na tig wallah nago miyapatot ang kuto ababayakan sa iko mga tao adi silan di isisadkay bubugaya apang tagrak na tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala mana ang mga tao nagira ay piglabukiran di silan di ginawa di silan di bisita di silan di bamagalba di silan di isisadka ipangalimunan sa mga miskin kiran ayabu asaba pa di rudi kang gelebeka na swaswat si Allah subhanahu wa ta'ala na yang kuto masa na miyapato-patot kiran ang kutwa babay wallah na benar ya kabubayan wallah di makaslang sa maliwanag nagpakaslang sa maliwanag ay mala na kukunin ng surga wallah subhanahu wa ta'ala. Siko mga hadithul qudsi na tirun wallah inna Allah tirun Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah yaqul yawmal qiyamah so kung Allah na tirun yan sa alungan na mori ayna al mutahabbuna bi jalali ada tigman ni wallah ang kaiya mga tao amig kababayan siran milayo-layok siran mingiginaw siran aswa pantagpus aswatrakan bantu-bantu gerakan selas-selarakan al yawma udilluhum fi dilli yawma la dilla illa dill na pakasirong na kan sila na tigman ni wallah sa ikusirong-sirunga sa alungan na mori agito sudah kesirungan inunta na sumuso sirong-sirunga wallah subhanahu wa ta'ala tuwagon silan wallah ang mga tao mingiginaw siran na baka sirong-siran wallah sangkot ako sirong sa isalungan ng la ilaha illallah ay malang yang kaiya kaplew-lew kaparasik wallah na min kamalil iman mana padsangkotwa kitarutok sa iko paratiyaya ay akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba lillah wa abgada lillah wa ata lillah wa man'a lillah faqad istakmala al-iman said na tigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kabubayan niya sa tao para si wallah ay man ay kabubayan nga sangkot at tao
suas-suas ikwalla gina paratian yan gigalabag sa mapia wag gadalillah lagi dito mangwaya kaya rangit nga sangot tataw nagib kerangitan wallah maratay gilabak maratay parangay di mapi gilabak supak Islam na kaya rangitan pas kanyan na udi na miya mamagay ka para sa ikwalla udi na ender na ka angkot ay pamagay nga para sa ikwalla na sa benarating man yung Nabi sallallahu alaihi wasallam amya tarotop yan ang muta paratiya ayaw ang unian na duduan ko to ako tarotop pa paratiya si eko kap kababay nga ko tao ayak kaya babay ko na suaswat si eko Allah subhanahu wa ta'ala yung eting man yung mga ulama hub yung mutwa kap kabay nga ko tao para si eko Allah ayujibu mahabbat Allah kepatutian agkotwa titu babaya Allah subhanahu wa ta'ala may panutula mo to sa katama bisita sang kotwa ingat aya busungon yan ng kotwa layok yan ay ni kadalian pakya babayin na para si Allah atau masyura ito tulang mo to pakibalak sa kanyan wala sa malaikat na ini siya ng utang malaikat at tunis niya sa moto ingat natigin na analewakan saan ginawaya ka na biyati na kang bayin tuna kadalian na para si Allah nating malaikat adin antap kasalakoro natigin ada natigin na sa kang nasugo Allah subhanahu wa ta'ala abakit tukawan nakarka abkababayang ka Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na kaya babayang ka Allah sa lagi dang ka nakapkubay nga sang ka nabulayo ka para si Allah subhanahu wa ta'ala qad ahabbaka kama ahbabtahu fi kaya babayang ka Allah subhanahu wa ta'ala sa eko lagi nakapkubay ka sang ka nabulayo ka la ilaha illallah ano to ayaw mo sabab at yan meron wallah na sang kunta kubi niya sang kunta layukyan at suas-suat si wallah ayak yang ginawiran nagi sumpataniran agama ayamala nang kaiya hubbu fillah tarikun ila jannah yang kaiya babaya si kulayok suas-suat si wallah mana kaya bigong na para si wallah na isay ni kumangalalan si kusurga tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum birijalikum min ahlil jannah bakar kanu atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pumanutulas sa mga mama arkano at tao si kusurga Allahu akbar bakar kanu atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pumanutulas sa mga mama arkano at pud ko mga tao si kusurga tigman yung mga sabak qalu bala ya Rasulullah wa ya Rasulullah natigman yung Nabi an-nabiyyu fil jannah suatigen so Nabi sallallahu alaihi wasallam nataw ko surga was-siddiq kapaya pipikiran siya na so Abu Bakar as-Siddiq nataw ko surga war-rajulu yazuru akhahu fi nahiyatil misr la yazuruhu illa lillah azza wajal fil jannah yang kutamama bisita niya ng kutalayok yan mana kailangan bisnes so kang bibisita ina mapadala mo mga maratiya bisita na so layok ka kumusta ka sa kaniyan sa ikaw mga masa ing kadal ika para sa ikwalla ayaman na kung tamam abinisita niya ng kutalayok yan sang kota mga pagilidan ang kota bandera ingad ayaw po kaya bisitaan yan nun na para sa ikwalla na tauto at Nabi sallallahu alaihi wasallam kusurga Allahu Akbar higyan na mapupukas raktan waya ad na mga tawa niyak papaso ng utang ang bibisitay sa ngayon masatan na niyak kanipis ang utang ang bibisitay na kailangan na libsayap kapupus liyap kada apa parangan o mga sahaba paparangan Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya sa ungan yan na tao o surga so tao kapbisita niyan so bayo kaya ay kapbisita niyan na suaswat niyan si Allah ay kapbisita niyan na subatan agama na madne si ko mga tao yawag tanu sa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam namya parulitan na punang utabalasyan ayad na balasyan nagyang buto pa kasurga inani sabab pagnitan si kwalla an namya ko tanuan do usang kaiya mga hadith mga ayat na mga hadith na bati mga ulama pangalwitan mipantag sang kaiya kapamili sa ulewka pagnitan si kwalla subhanahu wa taala makanggir tanu yaguna si pagito tanu sang kaidunya na amalan sa mga mori pangnitan si wala riskintan niya sa mga pipi abulayo ka mga pipi peda mga pipi ada rupa mipupudatan silang kurunya sa kapipi ginawa agusik Islam na amalan na si Salonga Namori palaitan niyan pakasurga timot-timotan niya ng surga praksis ng mga pamilya tan
Reno to na pinalamatan tanong kay mga babaytan sang kanan na Tugigaraw City sila di isa ka sa bupan sang kaya di tanong di ikat pa kasi sampaya. Punitan si wala pagmanumanan wala ang utang mga riskiran. Di na ni manggusto si iku agama tanong Islam. Tanan tanong din riskin wala subhanahu wa taala manggusto tanong si iku agama tanong Islam. So mga murtano na si itano mapupus sang kaya Islam sang kaya agama. Punitan si wala pagmanumanan wala ang kuta panagutamaниran antara mutua kakatan babaitan asi rukma barwa adit mamururutos na sangkot niya ni ang gusto sa utamo ken sangka iya din diki panaguntaman yan si iku kapakara dayamang agamatan ng Islam bala-balasan wala subhanahu wa ta'ala siya sa kanyan wala gusto mga pamilya niyan ayamala na pagmanumanan wala sulis kinyan ayamala na makapias sa mga pumasakit kiran nagu makasugan wala subhanahu wa ta'ala ang kutwa mga tunganay tanong mga pamilya tanong amiyang wafat din relasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala panindan si wala ang matimuti tanong si surga makapamagpunta ng surga may praksta sa mga pamilya tanong bala sangan wala sila salam ng sanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh